naka-investment, waka healthcare, nakasto lang po na dali. Waka insurance, sa mga namitabo, na ari, mga pamilya, kaya magtangan mag-income, ari lang mga dali. Nya, dagang-utang, mangitag asay bayad, ang po, so, may tabo sa investment. Emergency funds, may mga tagalan sa trabaho, arin sa magkuha sa dapat, invest ka with protection. Okay, so, na niya, hangguan ka na. Tataporma na to, mura taga ng kuan ba kanang Landers, SNR, Costco nga pamimbar lang ka nga palit ang produkto ka discount ka nga sa Landers na i-preview dito pay gasolina maka-discount sa ING murag ang kombinasyon is na do it yourself kaya din sa plataforma educate man ka so educate ka no educate ka nga na kay mga discounts na kay dagang perks man itong mga members benefits na kay ebook nga kanang ebook kuduan ka how to build your financial foundation pagkahuman kakto na manara ka educator ikaw duha natay mga workbook ang workbook na mo ni mga workshop ang number 1 ang saan pag di ka ma-deficit mabet how to increase your cash flow manage yung expenses increase ang income kita ka sidelines then ang saan pagbayad sa utang kaso ma-deficit dito na po da so nindot na atinan nga na kay certificate pagkaman how to build a solid financial foundation katong picture mo niya how to become properly protected nga pagkaman ma'am ang saan ang sa ang sa workshop 3 ang sa pagpatubos kwarta ada kang mutual funds stocks is bangko gamay ka interest rate bangko para na emergency funds nya gaso mo retire na ka mangandam na kung sa'yo mong kahit nga funds nya naka-properties naka-condo ana ang saan yung mga dili kabayad o estate tax ang heredero kaya sa'yo ma-embargo man sa gobyerno nya business nindot naman kaya dili maransyo ang kuan dili maransyo ang kwarta ang food maransyo ang kuan ang RTW out of style ang money business di gyud magnegosyo ka kwarta man di ba pare lang ka sa business sa kwarta ma'am ang tanang financial industry na katuyog ng kwarta trillions puro kag TCTs gawa sa hotel bangko, insurance, ang building, tagas na building. Ano ang kwarta sa kuan? Kita ang kwarta sa daan, way tagiya, nakalapok 1,000. Umito di. Way tagiya. Na may value. Malago ka, di ba? Malang money business. So, ma'am, financial check-up ka. Mata ang financial check-up. Basig ulang pag-investment. Tagaan ka. Kung nakasakit, konsulta ng doktor. Problema sa kwarta, konsulta ka ni doktor. Di ba? Kanya, gusto kang title, uman ka sa workshop, take kag examine associate financial planner na ka. Di nga associate financial planner, taas ng passing rate. Gamay ang members kanang ilang certification fee. Once mapasar ka na ma'am, magtutulog ang financial education, na kay integrity. Pag maestra ka, BSED/EFP, title na siya. Doktor ka MD/EFP. Napila ra eskwela ka nimo 5 workshops na. Then humana na ma'am sa sana nakay title then nakay guan nakay benefits financial benefits kay tabangan sa lig-on ba. Once member ka nag 100,000 accident insurance personal. Mag-upgrade to nimo ma-appel na si mo. Imo i-renew imo accreditation ba for next year. For next year, ma-appel ni mga benefits mo. Naka 100,000 accidental insurance. Naka 50,000 from Fidelity life insurance. Na magamit siya kasog ng mga burial daw. Kay naman sa partner ka na sa Everest, siya may memorial planner. Kung may events planner, wedding planner, sa Everest, siya mo plano sa casket, chapel niya. Coordinate na siya dili, ari siya mo ka ng kwarta. Siyempre, ihatag. Pero niya, nanagay St. Peter, ihatag na sa pamilya. So, dili ito luoy ang pamilya magbilin. Check up ka sa mata. Ato ka dito sa active imong accreditation, libre imong check up, libre ang frame. Libre ang frame. Dua ka frame ang libre sa katuig. Yung barang lens ra. O ba na, kanang double D-star na, reading na, 2,000 na. O progressive, di ko lang nasa 4 na. Pailang benefits mo. Gani, 100,000 ang i-value ito na 100,000 ang benefit of magpa-member na. Sa kaysa nata sa SM City, sa Seaside, nata sa Maps 1, pa-check up ka dito, konsulta ka dito, unlimited imong check up.
consultation. Pwede kada adlaw. Nya imong laboratory 20%. Imong members pamilya, discounted lang ng 20% check up ug laboratory. Mas pa-member ka ma'am, na kay kuan, na kay opening account sa mutual funds, sulibog. 1,000 opening account, kabakag play saksi din, 20 pesos. Pwede na i-quarter, daghan na. Sila karon di pa kayo taas ang stock, malik ang daghan ron. Pagsaka na, ganansya na yung stocks. So, gawasan na ma'am, na kay access, no? Kaya naman kay company ni tie up na to. So, inside sa membership, educate ka. Then ka, asa po dagan, ano sa mga kumpanya ningon, naaram nag-access, do it yourself, dili bitaw nga, kuha ka, giduo lang ka, sa mga amiga, naikog ka, palit ka insurance, dili, educate ka. Kaya once ma-educate ka, wala may problemang pagpalit. So, din dili ka Kaiser, gusto kag family na short-term healthcare, gusto kag sa company na para sa kumpanya. Gusto kag senior care 61 above na asa long-term care morning ipangkuha nila ni Juan. Nilarod. Ma'am Alice, enjoy. Yan human ka ng manlabangkas, gusto ka insurance ka barato, anang tos manlabangkas, ma'am, kita ray ayon si broker nga gipalit si Manila Bankers. Kita tagyan ng manlabangkas ka nga na 1 million ang coverage kabaw sa traditional mga 20-40,000 kasagaran. Ang tuig. Baka 1 million din 30 years old. 5,710 ra ang anual. Nagtabo, milyonaryo ang beneficiary. So, mana sila, mga insurance product, kumplito na sila. Then, gusto ka aglain pa, diversify yung investment. Kaya, man siya, ang investment ko rin, tayo kabayo, conductor, manimaw. Katago na, diba, ni perform, bangwa, mga na-secreto, ikatag nyo. Natay lang mutual funds. Si Sun Life na nato, si First Metrobank na nato, si Pila Asset Management na nato, si Liquidity Ikram, gawas ni Suldibo. Ang kanila din, member naman ka. Usually, dito kanila, chargean ka 3.5%. Member naman ka, hindi ka chargean. Ano yung mga benefits na mo sa member? Gusto ka buy and sell sa stocks, may tayo trading, may trade, ako securities. Nga, Manila. Then, Palawan, partner na nato, kaya naman area ng mga bangko. Nga, ang ilang charges, barato na kayo. Nga, payment nyo IMD, pwede na Palawan. Padala na Palawan? Pero kinalalakuan, kuti nga transaction, kaya i-encode dito sa kiosk. Nga, certain specific for IMD ba? Hindi mo si Pierre yan. Pero pas-pas kayo ng processing. Di man ito, ma'am, kanang, maski nag-COVID, face-to-face, naman may online. Bawasan ng Zoom. Kini man, pwede ka ka-collect ng emails. Pwede ka email blast. Natuog ka, ang autoresponder may nagpalok mga links. Di rin mo ipanghinto ang mga links. Daw sa digital, nakisakyanan, balay, insure mo, travel, hindi rin sa inyong buwan. Top 10, Malayan, TV, top 10 ng let na nato partner. Yeah, gusto ka palit kondo, SM na nato, ilayala lang ng DBCI. Nakay 1-2% discount. Unya kanang man Everest memorial planner, memorial consult wala na dili man ang member naman tayo sa mali ang pamilya sa direct number. Magkita ka po sila. Mo serbisyo sila pero diri sa bulsa. Ang kanindot magka-discount ka kay sila may daghang ra kaila. Ang kanindot focus lang ka sa lamay. Nga sa ko lang. Nya asset preservation nakay kuan ma'am kanang holding corporation, Ayala Holdings, Tri Properties, di ba? Nasa kay Beth Holding Corporation, tulungan ka at cheaper price. So, di daw bayad estate tax, may mamatay kaya ilisa namang board of directors. Yan din pwede ka palit sa sakyanan nga discounted, 5, 30, 50,000, ari lang ka i-process through auto program sa ING. Dagan ka benefits, 100,000 lang ibaliwan. Yan mo na ang negosyo nga, mumuhunan ka, dagko magbuhunan, di ba? Kini, size, mayroon mo buhunan, membership, apila ng negosyo, global. Di man taahinte, negosyo na to. Kini, katabang kag pamilya. May nag-save, may namatang, nila kong check nakatabang ka. May eskwela, nila kong check katabang ka. May hospital, nag-facilitate ka, katabang ka. Ato facilitation, di man ingon nga, kita game mo na dito. Ikaw ang coordinate sa Kaiser nga, na ako'y kliyente ng hospital, LOA, yan. Yan, din ma'am, maka-income ka, depende mo,
managerial lang ka, daghan ka organization, you can become debt free. Jadi na pwede face to face, pwede sa online. Nya, well, nagtrabaho ka diha sa kuan, gaysa ng country mall, kanang bakante na mong oras, dahil kung may storyahan, di mo ang trainer after 5 presentation, kana ikaw na present. Ikaw na siya mo train sa mga tao, mo nang trainer. Kung ano na. Kumbaga kang saan ako mag-present, di saan ako mag Nya, travel. Ang next travel run is London. By next year siguro. Kaya na qualify 200 plus na. All expenses paid. Ang previous Florence, Italy. Daghan sa job ini, mag-qualify ha. And then, ring ihatag. Kanang mga recognition ba? Maka 1 million ka gross income in a year, na kay gold ring with sapphire stone. 1 million na gross income. O paano yung mga net, sapphire deduction. Gross income for the whole year, sapphire, gold with sapphire ring. Magkasaka na, marubi, antod madayaman ma'am. Daghan ang qualifiers na niya. Sa ato pa, proven nga, pwede siya makahatag yung income sa tao. Pins, ma-promotion, kami, senior marketing directors na may watch, Success Society watch, ang katong nakakwalify og car nga libre gyud, dili paliton. Qualify ka, last 2 years ago, na 4 ka mo kitagaan. Hatag yun. Nya, gawas na ma'am, gusto kang health card, additional, short term, kada per endless per year, gawas ang long term ma'am. Qualify lang ka for this year, the following year, kay short term health card. Kiniray mong gamito, hindi magamit imong buwan, naka-return ng premium. Foundation, nagdudlo, healthcare, nagdudlo. Pero ang pinaka-bottom nila niya, hindi naman katigom sa itatag sidelines, mapapaspasan na yung foundation mo. So, gawasa lang, ito yung concept. So, what if I die too soon? What if I live too long? Kung sa'yo kinanglanan, concept mo na ito. Kung sa'yo pagpupakta, foundation, kinang life insurance, aron di kawawa ang pamilya. What if I live too long? O kinang investment para na kay pension. Kinang long term care, maski edit ka ng 80. Ano mo kinanglanan? Ano yung 3 major financial needs? Ayan, money Kaiser. So, si Kaiser na saving period, na growing period, 20 years, money bago na ito. 7 years to save, 20 years to mature. Wala naman itong 5 years kay daghan mo ko siyang benepisyo. Kung naman ka man, pwede ka mo makuha sa client hindi nga. 5 years din mo. Trabaho sa magnegosyo tayo para may bayan ni Ma'am, 7 years ka mag-save. After na kay certificate of full payment. Dili naka problema sa bayad. Pag man na, ipag-grow na may fund manager, ipag-grow na mga kwarta, by the time na 20 years na, mature na siya. Kasi kung investment, 22 years old na siya, yung ikaw, kay 100,000. Ang 100,000, dili na siya only after 20 years, 42 edad, 100,000. Okay. Now, starting sa 8 year, na may fund manager, tabangan ka mo, tubo yung kwarta. 10% to 100,000, naka-yearly incremental, direct. Guaranteed. Kaya patuhuan na nila, di lang may guaranteed ng tubo, kaya stocks man na siya. Pero usually, karon ang Kaiser, pag ubos sila 10% sa tubo. Kung di magamitan, ma'am, na 269. Okay. So, naka 100,000 na, plus ka na. Plus na pag-dividendo yearly. Wala mo na sa katong 5 years. Wala. Yearly dividends compounded to be given here, naka 400 ka pin, na 446. Ma'am, kung dili mo hospital dire, so, yun mo, sa old, 70% di uli. Sa new, sa 7 years, ulihan ka 85%, so naka 350,000. I-total na mo, naka 1.2 million sa K100. Dala mong ibayad, ulihan mo ng 85%, kaya bali 62,000 lang sa based on contract price. 62,000, yung money mong nadawat, not kayo siyang investment. Kaya man mo nagamit. Basta lagi di gamiton. Minsan diba? Kaya pag man lang, dire, pwede na siya pension niya, 1.2, 42 pa edad, 10% may performance sa mutual funds. Ano siya, 120,000 per year, diba that? So, nasi dismay. Kanang 100k, isa mo na sa 7 years, nagpila mo na. Manang ikaw ni Rod. 1,588 Ako na 5,800. Kada buwan. Basta ka, katakang buwan. Katakang Jai, 2941. Ako ano na 2,000 na tayo. Magdepende man to, kay 45 naman to. Pagsuot mo sa doon. So, muna kanina bang. Yung pinaka-less dire is 10 to 40, 2647 lang ang buwan. Hindi man ka mabalatag. Saan, nakabayan na ulo ka to eh. Yung edad ato sir, makakover age 10 to 40. Wala mo tapos
Next bucket naka 2941 na para kanjoy. Para kanjoy 2941. Ma'am, kuan kanang kaso nakabayad na kada katuig kasi 7 years man ni siya. Ya, ibu tahu wala may trabaho, so ano kabayad, nilapse kay nang kay one month grace period niya. Malapse na siya nga. Bakit 2 years to reinstate? Huwag kayong gatag ng grace na ba? So, kita, sige ako na reinstate tam, 5 ka buwan, huwag yung kabayad, bayaran na ako sa kabuwan, mo kuan ko ka reinstatement form, bayad ko 500 para pag-process. Then, ma-activate yung makatuig yung mga bayad, niya mamoblag 4 months in one maturity. Okay, kaso kaya na 2 years to reinstate. Ang 2941 o yearly ni mo na discount. Oh, malang kang Brad, di annual niya kay sa 588 ko, times 12 man, di ba? Karon kay times 10 naman, kay convert yung annual. Pero once mo sumod kang annual na yung all the time. O 2941 times 10 ako. O times 10. Wala na lang mo. Basta pag sumod times 10, sunod payment mo, annual pa din mo. Kaya ka balik sa pag-ibig. Pag-road, dugo, kapasan lang within 30 days sa pagsugod, yung magkapas ka na nakaigaan na wakay processing fee. Pwede na maaman. Enjoy, wala din. Monthly enjoy. Monthly naman siya. Kabang siya na discount. Monthly naman niya. Nya karon sir, unsa din ang iyang kuan? Kaya ko Monthly niya. enjoy. Oh, monthly iya ha. Monthly naman siya. Ang sayang ba na mo Yearly. Yearly niya. So, 2 months for every year, 7 years mo na. 14 months yung save. So, if that is 588 a monthly times 14 months, ito po na yung savings. Oh, nakasave 10,000, 11,000. Plus, kung pwede ba, ramsam, na client gusto yung ramsam. Kung pila tayo, based pa na sa annual na price times 7. Less 10% hapon sa total ng contract price. Yearly ito na join na. Pwede siya gumapan. Sa ako to siya bibasa. Bakit ito, mo rin siya. Niya na lang siya. Pero iba na, mag-adjust pa man siya. Mukha din siya. Ano mag-discount siya? Mag-annual niya. Tunayin ko niya mag-1. 5-8 lang mag-discount. Kada 2-8. Yung buy ko 29,410. Sa kayo. Alam naman na, makuha lang siya. Kanang i-assess lang sa order. Kabayan na siya. Na naman cycle ba nga. I-adjust akong annual. Ma-convert agapon. So, kung sa'yo nabili nito, mahatag ng discount. Yeah, ano na din naman, kuha na yan na, investments na rin, dawat ninyo mo, pension na siya dismel. Kuha na ilapti kay, batanon ba siya, 42 pa siya, milyonarya na. Siya, 60 na kukuhaan, 6 million na. Tubo mo na yung kwarta, 6 million, 50 mil lang yung pension niya. Kaya po na ilapti, 65 niya, gaspasin, kayo sir ba, 10 million na. Yung pension niya, 85,000, kada buwan, lifetime. Ano ilapti ko? So, that's an investment. Insurance, nasa 450 at 100. Accidente sa second year, may 900,000 madawat pamilya. Ang remaining years din nababayaran. Ang kanina, kung sa'yo mag-claim dire, magkuha sa pamilya. Kadua siya kadawat, insurance o ang claimable naman. Sa healthcare, 7 years, nasa yearly physical exam, libre o dental. Nasa pwede magamit sa 60 mil maximum kada tuig. At least na ay magamit. Pang long term na siya. Pero once magamitan, nasikaw sa, wala kay bonus. Pero kinira si Mortan. So sa to pa sir, kanawa man na gamit ang kuan sir. Nakay 70% return na naman. Pildo na rin. Obligation. Then pagkama na naman, kuan kanang about dire, lain na siya, dili sa 60 mil. Kung sa'yo na-accumulate niya, may pwede nyo magamit. Like iwata sa kang road nga niya plan. Pagka 15 year, nag-accumulate siya 114,000. Mo na pwede magamit niya. Mabilin, mo rin ihatag doon. Hindi naman, pre-existing, apel kaya di man nato dawaton ang kuhan sa first 7 years kaya pang long term niya siya. Pre-existing, may cancel daan kaya dawatan na, may cancel ang kumpanya. Ano ba? So, pero COVID cover dari, accident di cover dari. O bang mga, let's say, pneumonia, cover siya dari. Katurang mga pre-existing na sakit ba? Dari, bahala na kung yung sakit kaya maraming kwarta, allocation. Hindi po, imuan ng kwarta. So, isip mo yung pang-treatment diya. Ang kanindot sa isip mo, na-arrangement sa hospital, na barato rin mong buwan, barato rin mong room rate na may discount ba? O professional case doctor, ano yung kanindot yung isip mo? Ang kini siya lang kay 100, ang pinakalas mo taong mo,
K45, K45, that's 2647. Ang next bracket, K50 to 941. That's 41 to 50. Bidan. 41 to 50 ang 2941. Ito na magsugod ka kay Ang 260 ay? 10 to 40. Ah. Mas bida magsugod ka ma'am kaysa financial Sila foundation. na. Financial foundation, di ba investment na to? Pagkama na emergency fund. Kung na may tulo na may kaysa na investment with healthcare and with insurance. Ikaw na yung complete na yan. Wala mo, dito siya punta ka LG. Kaya ba income mo, may mo complete na. International pa yung negosyo lang. Sa Ismir, yung punan. Sa membership sa IMG to get all those benefits. Ay, po ng kaisa. Benefits mo mga benepisyo. Ano eh, paano? Ay, po ng product. Eh, ma-kuhan ka ma'am. Ano yung negosyo? Ma-associate ka o ni-join ka, 6,000. Yan, ikaw ka Kaiser. Mana kang malis. Sure, nagkakain. Ano makainin niya? So, karon, atong kanit, conservative man kay 26 man itong pinakalawis, di ba? A year. Okay, yun lang, conservative. Yun na may mas higher. Na-close ka sa usa ka semana. 20% mo din na kay 6 mil. Kada semana na kaya na-close. Pagka extra 24,000, mo na ipamutang mo din. May pambayad sa utang, mo na mga kinanag additional income, increase your cash flow para mo sa nang ipag-invest, mapaspasan ba? Nga, gusto ka ma-marketing director, second level, magkuhan lang kaya makabuk associates ang ganin mo within 30 days. From 20 down up to almost double, 37% na. So, mag-close ka the same account, no? Mausap imong PDR. Managerial lang ka, na si potential nyo. Nanda ka ng senior na ka-sir. Oo, magkuhan ka na siya, magsibabol na siya. So, manglihok lang po, kayo, senior ka, di ka malihok. Oo, man po. Pero ito, senior na ka. Oo. Yeah, parang, dali rin na siya, kay napag yung active income na yung passive. Senior ka. Yung nagay ni John, associate mo. Nagka-sale siya. Di ba, 20% siya? Nagka-27%. Override, passive na siya. Entitled mga kay kami ka-train. Ang imong marketing director, 37%. 10% na lang mo ha. Kung di naman siya, yung mga grupo. So, man ang negosyo na ito. Ito, negosyo niya. Alam ko, mugayad man ko. Abang mo ko, iwan na ito ma'am. Pwede ka Zoom, pwede ka hinay o signal, ari ka sa Messenger, chat, video chat. Nasa tayo, Google Meet. Mari, concept sa ING. Membership platform, nga, mo na siya, educate ka within, nga, how to do it, apply ni mo, do it yourself, na yung mga access, naka-access, so, ikaw na mo ba, then naka-discount services, rewards, hindi ka to do is join ka, 6,000, maon ka, pinakakuan, o paano na, ito ko kaunsan kay, marag, listen pa, ano na sa tagon, mangita na kung may istoryahan, hindi magpamember sa ING, nga, siya, bali, atong i-declare nga pang-associate nyo, associate na ka. So by the time na natay surahan, nalagay 20%, ikaw na trainer. Kung hindi pagka-trainer, ano mo kita match up? Ako ba'y ka-training mo ba? Kapag istorya. So hati ta sa imong 20%, 10 mo, 10 ato, marana mo na match up. Pero ikaw na trainer, yun mo na 20%. So sunod. Sa sunod mo, na ko training mo, ikaw po yung makikati, na mo ka effort. So trainer direct, career ka po na siya, profession ba? Financial trainer ka, educator ka. Join naman, share na ka. Ano siya? Din siya ang portal, nakay-portal, na nag-access as member ka, na dito yung Libo funds, na 1,000, na nakay fidelity, na yung mga Everest, na kay mga idea, at kung kayo siya, natanong niyo mga kan. Na addition kayo sa Dilisuyas, na ang mga benefits niyo. Kanya, ang imong processing event mo, sige lang kag-zoom everyday, kanang activity, o gawa ka, ako lang istorya, niya ito nga lang ka commission, niya pero magpamember na under na nimo, di na tungaan under na nimo. Mura, kahit lang kag-outlet pa ba? Dari Pilipinas, naka Hong Kong, Singapore, Taiwan, naka Japan. Pwede ka, dito kag Facebook, mag-boosting ka sa Facebook,
mutual funds yung boosting, namay mo how. Na yung mga market na, magkuha ni mo. Interesados lang investments. So, mana na checklist at yung interest. Hearing interview. So, mana mga benefits, baliwan mo na, 100,000 plus. Pila yung punan ni mo kuhan ra, 6,000 ra. So, mo na siya, sir. Daghang salamat, sir. Isa pa